7 individual ang nasugatan matapos na magsalpukan ng isang tricycle at isang motorsiklo sa Zone 3 Barangay Santa Rosa del Norte, Pasacao, Camarines Sur, alas 3:40 ng hapon nitong Linggo, Setyembre 28. Kinilala ni Police Major Michael Vincent Fortunado, ang hepe ng Pasacao Municipal Police Station, ang mga sugatan na isang motorcycle rider, kanyang backrider, driver ng tricycle at ang 4 naman itong lula na pasahero. Lumalabas sa investigasyon na nasakop ng motorsiklo ang linya ng tricycle na nagresulta sa disgrasya. Agad naman silang isinugod sa ospital. Itong motorcycle, papunta siyang way from Barangay Balugo, papuntang poblasyon po, ma'am. And then, itong motorcycle po natin is galing ng poblasyon papunta ng Barangay Cocopo. So magkasalubungan. Itong kurbada na to, ma'am, sa may Barangay Santa Rosa del Norte po is may ilan-ilan na din po, ma'am, na sumusobra sa lane po pagdating sa kurbada. May mga ilan-ilan na po tayong insidente na banggaan po dyan, ma'am, sa part na yan, ma'am, ng barangay po. Hindi na nagsampa pa ng reklamo ang mga lula ng tricycle matapos na magkaroon ng settlement sa nakasalpukang rider. Kahapon po, andito po sila both parties sa station, nagpunta po. Nag-decide man sila, ma'am, na i-push through sa settlement. Pero sa ngayon, ma'am, wala pa silang hawak na papel ng settlement nila. Pero ngayon po yung pinag-uusapan, ma'am, ng both parties. Magkakaroon po sila ng settlement. Ang napag-usapan na kahapon, ma'am, parang i-shoulder nung nakabangga, ma'am, yung mga gastusin and yung pampaayos sa damage ng motorcycle. Muli, nagpaalala ang otoridad sa lahat ng motorista na mag-ingat sa pagmamaneho at mas maging alerto sa kalsada. Para sa mga balitang Tatak Bicol, May Insinares.